Welcome po sa ating YouTube channel ng Baby Stuff Galore. So, today, ipapakita ko sa inyo kung paano i-assemble ang Baby Stuff stroller with rocking. So, unboxing po tayo. ayan, before po natin panoorin to, please do like and subscribe po ang Baby Stuff Galore. So, ito na siya, nakabox po. Ayan, bubuksan po natin. Baby First brand po ito mga ma'am, sir. So, napaka-easy lang po. Unbox po natin. So, makikita nyo po dito ma'am yung kung gaano katibay ito. Kasi sa plastic pa lang at saka sa box. Unang-una po, tatanggalin muna natin yung dalawang gulong para hindi malaglag pag tinanggal natin yung plastic. Ito po yung front wheel niya. So, naka 360 din yan. And then yung food tray. Yan, food tray po. I-attach lang po natin yan. So, ayan na po mga ma'am, sir. So, first is, i-open na po natin. Or, depende po sa inyong, position. Kung ito kasi napaka-easy lang. First, before nyo po i-open, kailangan nyo pong i-unlock. So, may lock po dito na red kasi yan. So, i-up nyo lang po. And then, kung gusto nyo po para pagka-open nyo po is nakatayo na siya, yan, ilabas po natin yung lagayan ng front wheel. Dalawa po to front wheel. And then, ilalagay na po natin to. Napaka-easy lang po, may push po dito na button. Push nyo lang po and then isasalpak na po natin. Same with the other one. And then, yung tray po, lalagay na po natin yung tray. Sa front, ayan. And then, pwede na po siyang i-tayo. Ito pala is nakaset po siya ng racking. So, ayan po. I-twist nyo lang po. Meron kasing red dito. Twist nyo lang and then, yan, nag-auto down na po siya. Ito po yung stroller niya. Nakaset po siya ng stroller. Meron din po ditong kailangan ilagay para matibay po yung canopy niya. Ayan. So, yung canopy po niya, yan, ganyan. So, nakaset na po siya. Maganda po dito mga ma'am sir, sa likod po, pansin nyo po, meron po siyang, ito may lock po siya, may lock. Ayan. Ayan. Ito po yung set natin ng naka-stroller stroller po. Pag gusto nyo pong gawing racking yung setup, madali lang po. So dito, ipapakita ko sa inyo. Ano yung po dyan? Para maset po natin ng racking yung ating stroller. Yan, meron pong kulay red dito, yung pinakita ko kanina. So, pull down nyo lang po and then twist up po. Yan. Twist front, paharap sa inyo. Ayan. And then dito naman sa harapan, meron pong arrow dito. Pull down lang po and then twist. Yan. Same po sa kabila, ganun lang po siya. Pull down and then twist. So ayan po, naka-racking na po siya set. Ito na po yung stroller with naka-racking po. Set up po ng racking. So ayan. Ano mga kulay niya? Yung kulay po natin nito mga ma'am sir is meron po tayong ito. Number 1 po natin, best seller po natin is yung Old Red Rose. Yan, napaka-elegant po. And then the other one is light gray. So light gray po.
light gray. And then yung isa po is blue. Yan. Blue. Ito na po siya. Then para halimbawa gusto nyo na po siyang gamitin stroller, same lang din po yung procedure. Ayan, hindi po kasi natin ito maibabox or maibabalik sa dati. Kung gusto nyo ilagay sa box, hindi po natin siya maiaayos hanggat di nyo natin i-unwrap po. So pag i-unwrap lang po, same lang din. Ayan, so dun din po, balik tayo dito sa red button. So pull down and then ayan po. Sa kabila naman po, same. So pull down and then twist. Sa kabila, ganun din po. So ito na po yung racking na siya. With racking na po. Ay, racking tuloy. Nakaset na po siya ng stroller. So ayan po, sa mga gustong bumili po ng ating stroller with racking, ito na po siya. Sa ngayon po, ang regular price niya po kasi is at 3.2. So naka-promo po tayo. 2.9 na lang siya. Ayan. Sa mga gustong mag-avail dyan, ayan po. Sa mga gusto mag-avail, ito na po siya. Baby stuff galore po ito, ma'am, sir. Please, do like and subscribe po yung ating YouTube channel. Ayan, maraming salamat po.